Isa, dalawa, tatlo! Ma'am, patulong naman po. Nakawala kasi yung ibon. Sige, kuya. Nandito po. Pagtanggal ko ng takip, hulihin nyo na lang po. Sige po, dito po. Pagbilang ko ng tatlo, hulihin nyo lang agad ha. Okay. Sige. Isa, dalawa, tatlo! Sama ni oy! Hugo bani! Kuya, patulong naman po. Nakawala kasi, nandito kasi ng ibon. Pagtanggal ko ng takip, hulihin mo na lang. Kasi nakawala, lagay natin dito. Sige po. Bilang ko ng tatlo, kuhilin mo ha. Sige, isa, dalawa, tatlo! Ma'am, pwede patulong po. Ano, sir? Nakawala kasi yung ibon, hinuli ko dito. Pakikuha na lang po. Pagtanggal ko ng takip, ulihin nyo na lang po yung ibon. Okay lang po? O sige, okay. Sige po, dito po. Ma'am, dito ko. Isa, dalawa, tatlo! Kuya, halika. Wala kasi yung isang ibon. Nandito sa loob. Pwede ikaw maghuli? Tanggalin ko itong takip, tapos hulihin mo. Okay lang po ba? Oo, magana. Oo, sige po. Dito, hulihin nyo po ha. Isa, dalawa, tatlo! Kuya, halik kayo. Patulong naman oh. Yung kalampati isa, nakawala. Nandito. Dito ka. Bibigyan ko ng pera kung sinong una makahuli sa inyo. Sige. Nandito ha. Oh, tagal ko. Kunin nyo ha. Ate, patulong naman po. Tulong, kayong dalawa po. Opo. Ito po. Wala kasi yung ibon. Tanggalin ko lang tong takip, tapos hulihin mo yung ibon. Okay lang po ba? Sige po. Dito ka po. Oh, dito po. Dito ka isa. Tapos pag tanggal ko, hulihin nyo na lang po. Sige. Isa, dalawa, tatlo! Hello guys! Ang video na ito ay hatid sa atin ng 1xBet at huwag kalimutan gamitin ang aking promo code na SurambawX para makakuha ng up to 7,000 pesos bonus sa iyong first deposit. Under one click, ilagay mo sa promo code SurambawX at pindutin mo ang register. Ang 1xBet ay nag-feature ng NBA, PBA, boxing, football, sports game at marami pang iba na pwede mong tayaan. At kung gusto mo naman mag-cash in, pindutin mo lang yung deposit. Pwede kang mag-deposit gamit ang GCash, Paymaya, bank transfer, at even crypto coins. Ang 1xBet ay nag-o-offer din ng pinakamalaking odds para mas malaki ang iyong panalo. Ano pang hinihintay nyo? Please check out the pin comment at pindutin ang link para makapag-register. Kaya mag-download na ng 1xBet para manalo.